Mexico, Pampanga, punta naman tayo sa tinaguriang hidden gem ng Bacolor. Walang iba kundi ang Nuwan Farm and Resort. Trending sa social media ang dalawang pinakabagong villa nito na kaya lang namang mag-accommodate ng hanggang 30 katao. Bukod sa malaking space, ginawa ring Balinese-inspired at modern tropical ang disenyo ng bagong pasilidad. Narito ang aming trip, treat at gimmick! Madalas maiugnay ang Villa de Bacolor o ang bayan ng Bacolor sa sining at kultura. Tinuguran itong Atenas ng Pampanga dahil sa mayamang kasaysayan ng munisipalidad na dating kabisera ng ating lalawigan. At ngayong nagbalik sigla na ang turismo, nakilala na rin ang Bacolor dahil sa mga naggagandahang resort na matatagpuan dito. Una sa listahan na madalas dayuin ng ating mga kababayan ang Nuwan Farm and Resort na matatagpuan sa Barangay San Vicente. Walang duda na patok ito para sa mga quick getaway, family o barkada staycations, weddings and other social functions, o kahit team building sessions ng mga magkakatrabaho dahil kompleto ito sa facilities at amenities. Mula sa mga private villa, garden at function halls, playground at swimming pools, at masasarap na pagkain. Lahat ng yan meron sa Nuwan. But wait, there's more. Binuksan na rin ang pinakabagong villas ng Nuwan Farm and Resort. Isa na rito ang Villa Margaha, hango sa salitang Tagalog na ang ibig sabihin ay volcanic ash. Kaya nitong mag-accommodate ng hanggang 8 katao. Pagpasok pa lang sa loob, mapapawaw ka na sa kanilang open floor living and dining area. Kompleto rin ang kitchen ng mga makabagong appliances. Loft type naman ang bedroom nito na may pull-out at sofa beds kaya't hanggang sa pagtulog, tuloy ang bonding ng pamilya o barkada. Very relaxing din ang private mini pool at patio ng Villa Margaha. Lahat ng yan pwede mong ma-enjoy overnight sa halagang 10,000 pesos. Pero mga ka-trip-treat at gimmick, kumbaga sa pagkain ay appetizer pa lamang daw ang Villa Margaha. Dahil ang main course ng Nuwan Farm and Resort, walang iba kundi ang Casa Nuwan. Sa disenyo pa lamang ay talagang mamamangha ka na sa Balinese-inspired villa na ito na dinisenyo ng mga young Kapampangan architect at interior designers. All of our materials are natural and some of them are modern touch po. Unang sasalubong sa iyo ang garden na may koi pond at ang kanilang ipinagmamalaking 10-meter infinity pool. Very unique and relaxing naman ang sangkyang living room ng Casa Nuwan na suwak na suwak para sa late night kwentuhan. Napaka-cozy rin ng master's bedroom kaya 100% guaranteed at relaxing experience. Mayroon din itong 3 bunk-style bedrooms na maaaring mag-accommodate ng tig-8, 10 hanggang tig-12 ng katao. Para sa mga gusto mag-me time, pwedeng-pwede naman yan sa kanilang veranda. And if you go around the house, makikita po natin na maraming natural elements yung ginamit namin. No? From the fabric that we use, our furniture are all custom-made. So lahat po yan were designed based on our preference and the modern tropical vibe that we wanted, that we were aiming for. So lahat po yan, again, natural wood, stone, and water, as you can see, are the main features of the house. Maging si Mayor Di Mandato ng Bacolor, hindi napigilang bumilib sa pinakabagong destinasyong ito sa kanilang bayan. Amazing, ano? It's amazing. Then, masasabi natin this is one of a kind na napakaganda. And of course, nakita natin yung loob ng Casa Nuwan ay napakaganda po. At kayo pong kababayan namin sa Pampanga, hindi lang sa Pampanga, lalo na yung kababayan natin sa Bacolor, you drop a here in Nuwan at tingnan po ninyo itong napakagandang resort. Bagong bukas na Casa Nuwan. Bukod sa amenities at pagkain, isa sa mga dahilan kung bakit binabalik-balikan ang Nuwan Farm and Resort ay dahil sa kalinisan at hindi matatawarang hospitality ng mga staff. Yung kasi dito talaga yung service. Pag nag-inquire yung mga natin dito, mga clients natin, talagang tutok sila. Mababait na staff, matyaga, yung mga sales and marketing ko, yung mga housekeeping, mula sa housekeeping, sales and marketing, sa accommodation, sa yung mga maintenance, lahat cooperative sila. Ano pang hinihintay nyo mga ka-gimmick? Mag-book na ng bakasyon sa mas pinalaki at mas pinagandang villas ng Nuwan Farm and Resort. While you're at it, you can consider visiting their in-house restaurant and cafe located mismo sa loob ng kanilang resort. Isa sa mga paboritong destinasyon ng mga kabalen at turista na mahilig mag-food trip ay ang Nuwan Cafe na matatagpuan sa loob mismo ng Nuwan Farm and Resort.
Tampok kasi sa kanilang menu ang masasarap na food and drinks gaya ng tapsilog at tsokolating batirol. To know more about Nuwan Cafe, samahan natin sina Paulo G. Santos at Jenna Lumbang Parungaw sa kanilang trip, treat at gimmick. Tuwing maulan ng panahon, wala nang masasarap pa sa warm and comfort na hatid ng mga paborito nating inumin gaya ng kape at tsokolate de batirol. Maaamoy mo pa lang ang mga ito ay tiyak na matatakam ka na. Paano pa kaya oras na dumampi sa ating labi at maghatid ng init sa ating mga sikmura? Pero alam namin na hindi lamang ang tamang timpla ng mainit na kape at tsokolate de batirol ang hanap ninyo ngayong tag-ulan, kundi pati na ang nakaka-relax na tambayan. Ang magandang kapaligiran ay tiyak na babagay sa inyong forma para makapag-selfie. Ika nga, Instagrammable. Para ma-achieve lahat ng yan, pwedeng bisitahin ang Nuwan Cafe sa loob ng Nuwan Farm and Resort sa Barangay San Vicente, Bacolor, Pampanga. Kinikater po namin yung ating mga kababayan from morning till evening po. So open po kami from 7:30 a.m. with our breakfast po. Then may mga lunch po kami at dinner na rin po at snacks. Nasa loob ng family-inspired resort ang Nuwan Cafe kung tamang trip, treat at gaming ang hanap mo. O di naman kaya ay bed and breakfast ang peg. Tiyak na mag-e-enjoy ka rito. Higit raw kasi sa magkakain na Filipino recipes, Italian at sweet delicacies sa cafe, ibinida rin ng Nuwan Cafe ang hospitality ng mga Kapampangan. Well, alam naman po natin na yung kape ay talagang pare-pareho lang ang lasa. Ang kaibahan lang ho dito sa Nuwan Cafe is yung extra service namin. Extra service means hindi po yung sa mga nagmamasahe, pero yun pong hospitality na pinapakita ng mga staff namin. Okay. Yun pong smile, pagpasok nyo pa lang sa aming pintuan at paglabas po ninyo, aasahan nyo po yung hospitable approach ng mga staff namin. Bida pa ni Kuyang Charles Bondok, hindi lang sa mga solo trip akma itong kanilang lugar. Kahit bitbit mo pa raw ang buong barangay, may malaking espasyo sila para sa inyo. And then may private room din po kami kung may mga conference kayo or meetings. So lahat po kinikater ni Nuwan Cafe. Pagkatapos ng masarap na kape, masarap na cake, ano ang masarap gawin ngayon kasamang Pao? Aba, pinagpawisan ako sa mainit na kape. Mag-swimming naman tayo dito sa Nuwan Farm. Farm kasi ito eh, partner. Yes. Kaya naman asahan ninyo mga kabale na marami pa kaming ihahatid sa inyo. Ako si Jenna Lumbang Parungaw. Ako naman si Paulo G para sa Trip, treat at gimmick! Mga karehiyon, maraming salamat sa pagsama sa isang masayang adventure dito lamang sa Trip, Treat at Gimmick. Join us next Friday, February 24, 7:30 p.m. for another episode. Be sure to follow our social media pages at CLTV36 Official. Pwede rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. You can also watch our programs nationwide via Signal Channel 115 sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. This has been your host, Liana Canilao.